Alimango with Sprite. So, let's start mga moms. So, ito yung lulutuin natin for today. So, welcome tayo mga mommies sa kusina natin. So, don't forget to subscribe and click the notification bell. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Alimango, lemon, pwede ditong kalahati lang ng lemon yung gagamitin natin. Bawang and sibuyas, butter, paminta, oyster sauce, Sprite, at ang ating tanglad. So first, ito yung gagawin natin. Mag-prepare natin ang ating kawali. Lagay natin ang ating butter. Next naman, kapag natunaw ng ating butter, lagay na natin ang sibuyas. Sunod naman ang ating bawang. Next, oyster sauce. So, konti lamang ating nilalagay. So, haluin lamang ito. Sunod naman ang ating alimango. Next, ang ating Sprite. So, ilagay na natin para mababad siya ng mabuti at nandun talaga yung tamis ng ating niluluto. So, takpan natin mabuti. So, hayaan lang muna natin itong kumulo and leave it for 10 minutes. Next, lagay natin ang ating tanglad. So, takpan muna natin ito and ilagay na natin ulit ang paminta. Sunod naman ang lemon. So, hayaan lang natin itong kumulo. And, eto na ang ating alimango with Sprite. Kay sarap naman ang alimango natin. So, for sure, kay sa takam. So, don't forget to subscribe and click the notification bell.